Alam mo ba, masama maglaro ng hindi nag-warm up. Kaya bago ka maglaro, gayahin mo ako. Okay guys, let's do this. In 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sunod ay kamay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sunod, kekembo. Lemang. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi mo kami kikembo yung 5. Ang isusunod natin ay paa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kabilang paa. 1, 2, 5, 6, 7, 8. At ang pinaka-importante, stretching. 1, 2, 3, 4, 5. Sunod, jumping jacks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. At yun ang mga warm-up natin sa ngayon, no? Sa susunod muli, papakita na namin kung paano maglaro ng badminton, no? Treat me like white tees, don't get me dirty. Love, love, love on me. Treat me like white tees. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Nandito na si Bong Revilla! One, go! Akong mabuhay sa isang mundong walang tayo. Di ba? Nakaka